forehead. Cheek. Another cheek. Sa nose. Sa chin. Sa lips. Ah! Sarap. Hello mga kapata! Welcome back to our YouTube channel. Today, ang share ko sa inyo is, masyado na rin kasi ako nababothered kasi dun sa mga gamit ng mga anak ko kasi ba, yung mga napagkalitan nila, yung mga damit nila. So, today, ang gagawin ko is linisin ko yung closet ni Daddy Consi, ng mga bata at ng akin. Tapos titingnan ko kung ano yung pwede nang tanggalin, kumbaga decluttering. So, yon. Tapos kung ano yung pwede kong maipamigay para naman mapakinabangan ng iba. So, yun mga kapata, let's do this again! Ayan, nagsisimula na ako actually. Nagsisimula na ako, naisip ko lang na i-share siya. Share ko sa inyo. Tapos, ito yung gamit ni Daddy Consi. Tatanggalin ko na rin yung iba, pati yung ibang mga hindi niya ginagamit. Tapos, ito yung kwarto ni Ate MJ na looking forward talaga ako na maayos ko siya today. Ayan, yung closet niya na tsaka si JM. So, dahan-dahan ina-organize ko. So, tingnan natin kung makaka-accomplish ko yan today, mga kapata. Talagang sobrang struggle talaga yan sa atin, mga kapata, yung mga ganyang bagay. Pero yun nga, wala naman tayong choice kundi gawin natin. Wala naman kasi ibang gagawa. Kasi, tinatanggal ko na yung iba na ito kasi size ni JM is 3. Yung mga tito niya na sineseparate ko na para may pagay. Actually, yung nakaraan, natanggal ko na rin yung iba. Kaya lang, namili kasi ako ng Valentine's yung mga gamit ng mga bata. So, again, tatanggalin ko ulit yung ibang gamit ni JM na medyo maliit na sa kanya. Iba kasi yung mga lalaki, parang ang tuloy nilang lumaki. Tapos yung mga walang kapartner na hindi ko alam paano nangyari yun. Na wala nang kapartner yung mga gamit. Hinahin ko muna yung gamit ng mga bata, yung mga bagets. Kung paano ko matatanggal. Nadi-declutter ng gamit. Sa mga medyo si JM na nakaliitan na rin niya. Kahit hindi nagamit, nakaliitan niya. May mga cousins naman siya na Mommy! Yes, baby. Are you vlogging? Yes. Okay. Paano ka matatapos sa kalinipit kakalaro ng baby na to? Paano? Sige nga, sa maghapon, maglalaro lang kayo ng baby mo. Love you. Ano, detective pa, 3 years old na. Love you. Bring a toothbrush. Sabi tayo mga kapata, yung mga anak natin na mga ganyan pala. Super cute! Bang! What? Baba mo dito sa... Super JM! Wow! A few moments later. Si Daddy Consi, usually yung mga damit niya, ginagawa ko, kulay-kulay siya. Para just in case gusto niya white lang. Ganon. Tatanggalin ko rin yung mga medyo hindi naman niya talaga ginagamit. Like this is too big for him. So, alam niyo ba mga kapata? Kasi usually, mag-invest talaga tayo ng mga colors na white, ganon. Para madali. Usually kasi, ang polo shirt is, pwede siya sa formal, pwede rin siya sa casual. So, kapag sa mga business meeting o kaya urgent, lang, pag merong color, usually, medyo formal na yung dating natin dito sa Pilipinas. Basta anything na may color. So,
pag meron kayong mga meeting or something na iwasan yung magsuot ng shirt lang. Kasi si Daddy Consi, most likely yung mga damit niya is may mga color. Kasi madalas kasi humaharap siya sa mga client. Then yung mga t-shirt niya, hinihiwalay ko talaga. Tapos yung sa barangay, dahil konsihan si Daddy Consi, hinihiwalay ko yung mga uniform niya doon. Ayan. Tapos eto naman yung uniform niya sa barangay. Kaya mga kapata, kaya ako dito nilagay si Daddy Consi. Kasi super busy siya lagi. Dahil nga, siya yung nag-work sa amin early in the morning. Tapos, kaya dito ko siya nilagay para hindi na ako inuutusan palagi. Mami, nasan yung ganito, nasan yung ganito. So, pinakamaganda ko naging solution, dito ko nilagay yung gamit niya. So, yun mga kapata. Asan na? Bumili kasi ng dalawa pa na cost. Si Daddy Consi. So, sasama ko na rin siya dyan. Iba! Iba! Iba siya! Wow. So nice. It's blue and white. 7,250 pesos. Yung ganito. Yung slim fit. And mas mura to. Kasi ito 6,650. Alak niyang bumili ng shorts. Ang mga malalaki mahihilig sa mga 6 pockets. Kasi mga kapata, alam nyo, pag naman kasi sobrang dami ng gamit nyo, tapos yun yung nagagamit, useless, diba? So, better na, tanggalin nyo na lang yung iba na hindi nyo naman talaga nagagamit. Now, ito naman gamit nila. Ate MJ! Yes? Ayusin ko, tanggalin ko yung gamit mo, iba. Halo-halo naman kasi. Halo-halo. Yes, halo-halo. Halo-halo. Yung parang nasa joking. Tsaka doon tumangasal. Yes, that's like that. Kasya mo na ba to? Yes, I love that one. I never tried. Ah, it's too big pa. Kunti, birthday mo pa. This is Ninang Angel's gift to you. To me? Ah. Sorry, Miss Ko. Natanggal ko na yung iba niyang dress. Naibigay ko na sa cousins niya, kay Yumi. So, yan. I don't want to play ballet na. Yeah. So, I need to dispose your ballet costume. No, I don't like it. I need to dispose that. I want to wear that one. I want like this. I like that one. Oo, kasi maganda yun. Last time ayoko yan. Last time ayoko yan. I don't like it. Damit kasi ni Mami, nandito. Bakit? Where did you put it? Alam mo yung kagandahan lang pag sa Uniqlo, ikaw namimili. Yung pinakasukat ng shirt, halos sakto dun sa, kasi 110, yung para sa mga toddlers natin. Kita kagad kung kasya nila. Kaya mas gusto ko yung sukat talaga sa Uniqlo. Ayan o, si ate. It's 110. So yan, nakakapata. And last, mine. Ang akin. This is my closet. Ganun din yung gagawin ko. Tatanggalin ko rin yung mga damit na hindi ko na nagagamit kasi nga, kinakain niya lang yung space. So yan, nakakapata, nakikipon ako na pang ukay-ukay. So, aayusin ko lang yan, titingnan ko kung ano pa yung mga pwede at maayos. Ayan, nakakapata, inabot ako ng dekada bago matapos lahat yung gawain. Meron pa naman akong ibang natira, pero
Babalikan ko na lang sila mamaya ulit. Kasi may ayusin lang kami. Kukunin ko lang yung laundry. So, yan. Tama pa. Ngayon, okay na. Kaya ngayon, so, natapos ko rin siyang lahat. And now, I'm treating myself this green tea bathtub. Kasi I've served this sa almost a decades. Decades talaga na nagligpit ako ng lahat. At nais ko din naman. So, yun. Thank you, thank you. Thank you for watching. Hope you like our video. Don't forget to like and subscribe. Thank you.